what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding! So for today's video, magmumukbang na naman tayo. At ang mga kasama natin ay ang iyaan ko. Ang iyan ng bayan. Ay ang Lola Mercy ko. Hi mga Meg! So ang kakainin namin ay Vegetables. yes, sangyupsal. Cucumber at saka pichay. Titingnan natin kung kakain ba si Nitch ito. Friends kay di. Ikaw? Pray pumunta. Oh, sige, pray. In the name of the Father, and the Holy Spirit. Amen. Thank you po, Lord, sa pagkain na nasa aming harapan. Sana po lahat ng tao ay may kinakain. In Jesus' name, Amen. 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 Let's start. Kinamit lang ta. So, mana din, may so. Nang hinaw na mi. So, Manamig pag hinaw. Kibaw ka. Lagyan ng ganito. Basta ako ano man. Panik ko. Tanaw na to kung kuan. Lamig ba? Nausaan mo ni ma. Ma? Hmm. Ito. Usa na tayo butang? Ha? Ma? Hmm. Tagak. Tagak na. Tengah makan ah. Sarap. Lamig naman siya, guys. Lamig dito siya, guys. Masarap ang aming kinakain at saka masustansya pa. Kung natin meron sa among kwarto nga bago, guys. Kami ang sanduha. Yes, Kay busy pa sila dito sa sala. nangunguha sa ubang gamit. Kami lang sa ang magmumukbang. So, Blackpink na gawin kuan kwarto. Blackpink na rin area. So, guys, makaunog na ngayon, ani, guys. Comment lang sa ubos kung mukhaon ka mo. So, nakadali diri ang mga salina ni Ma'am Shitin. Ano nga? Napa dito sa kwarto. Umubali na mga ma. Okay, wala pang manong. Pagkakas dito. Pang arrange. So, mubaling na di karon sila. Kuan. Sila Tia Mercy sa kuan. Mubaling na karon sila si Mama Mercy sa amo ang kwarto. Nagaan. Lamig kay guys. Favorite din nila akong pipino, guys. So, maura niya ang mapahin ni hapon, guys. No. Ganiha. No rice na niya. Ganiha kay nangaon ni Upalot. Masarap nga. Pwede niya. So guys, ang pipino guys, so hindi pa laman sa kuan. Marap na to. Ito lang. Ito ang doon. Mukbang good. Sure ka ha. So first time nila kong kauban si Mama Mercy guys, masaya na usa. Yung buong kauban mo. Yung buong kauban mo. Okay. Kuan, di mo kung tabi-tabi, basta ako na usa garay na. Kuan, may kauban. Mga lang gipa. Apil na mo si Mama Mercy. Kuan na?
Wala may nag-rice karon. Kay. Kay ganiha hapon nga amig burger. Wow! Yes, kami ganiha. Oo nga na lang may nag-rice. Diet gano'n si Mama Mercy. Hindi men. Hindi ka mag-diet yun. So, ugma na yung tauran. O, kuryente. Among rin, guys. Kay, wala pa ni kuryente, Jerry. Puro extension pa lang. Yes. Lalo ka sa ingan. Hakbang ang ano? Pinindot ka may background. Kaya mga may report meet ka, Mama Mercy. Ang halaman ni Mama Mercy. Mga tanong niya. Mga mahiwagong halaman niya. Mamalagya pa ng pagkaama. Mamalagya pa ng pagkaama. Ako kung mag-get eh. Ako kung mag-itam na. Ha? Sige ako ng tingog. Pwede magdurong sa kamera. Tukan mo tayo. Good kay si Nitch kay kaong bitch vegetables. Lamit man. So, mag-vegetable mukbang ta aming harang guys niya. Wala naman dayon kay damay na kayo na palit ng vegetable guys. Ganiha. Maura na. Pero napalit ng vegetable. Kaya nagabhian. Yes. Nagabhian o adto sa merkado kay nangaan pa man dito sa balay. Yes, na mental pa mi. Oo, pagkat naman. Boyong. So, panay na umano pintal dire guys, no? Ay, kaning mga white sa among layo. Background na mo dira sa among layo, mga white. One batak pa na, dili na ko an. Skim coat pa na siya, skim coat. Hindi pa na siya pintal. Yes. So, na may urukan dire guys, pero kung mamapunta niya, gigtanan sa nina. Kaya, Mga nahimuan dire. So guys, makapagtubig si Mama Mercy. Jine! Jine! Gaya tubig sa inyo, Nitch. Tubig ni Nitch ba? So nanawag namin guys. Mas masarap ang pichay kaysa sa Paano? Pepino. So lamit good kay her guys. You want some more? Yes. Okay, finish that. Masarap kapag may mayonnaise. Ito mag-pars tagyakot ang tagduha-duhat. Pakong sa ito. Po. Ang kahulot na nga ito. Human na. Bringat ko ma. Bringat ko. Ha? Bringat ba ko? Bukan. Gusto na ito. Paano? Gatari. So gabi guys, dari dami nakatog tulon la. Mama Mercy, Tito Ining, Mama Tintin og. At gabi guys, dari dami nakatog tulon la. Mama Mercy, Tito Ining, Mama Tintin og. Ate Ding niya. So, ang tapad na ko si Mama Mercy sa Ate Ding niya. Tapad si Tito Ining og si Mama Tintin kasi hindi ko mo tapad na mo na. Hindi ko ta Jenny na siyang tapad. So, nang hinang na din may daan guys, no, kay paano kain mo niya mo. Wala pa may nang hinaw.
baboy na. Hindi basta perme. May panipalitin ako nga first month silang tula. O ganiha de guys. Ito may sa Toledo rong ganiha. Suroy-suroy ka diyot kay. Nga ni o kuan balot. Ako gid pinakakusog mo ka og balot de guys. Uy, Wish siya. excuse me. Namanugab ka mo excuse me. Masaboy tao. Sana? Ako din, sorry. Sorry na mga nananaw. Mayonnaise for more! Hindi na ko meow miss. Ano yung katato din? Tato sa pintal. So, kana din pasok ilong ilang panty guys kay ko ana ni Mama Mercy. Watering can. Yes. Bisangan. Para bis-bis. Kahot ka. Parang hindi. Ma, ako doon yung kanong dumaway ko. Why? Samot na ni kagwapa sa Nitch. Kasi ka o vegetables. Dali anak ng busog eh. Ipugang na. Lasa ng okay. Kalimut. So guys, tagay gabi guys, dari may matog guys niya. Karon dili na may dari matog kay makadaot kuan bahok kay sa pintan. Makadaot. Dapat mag-vlog pupunta ka sa mauming collab. Mag-vlog na niya kung usubon. Nung si Nitch. Yang ipa-vlog akong mga tanong. Yes. Sa man naman pangalan sa mga vlog. Paano? Kasi mention sa Yumi. So ipa, panganak ko. Nagsayaw Blackpink gusto nagkaon. Adik na yun. Hindi sa Blackpink ang Si sayaw. Nitch kay Adik na sa Blackpink Isang- at sa BTS. Blackpink follower. And BTS follower. Sa mga nag dati ko nakita na ito sa mga nag no sa TikTok nga. Kaon sila mang ang ani pero walay walay mayonnaise o walay karne. Nya kaon sila ingon sila di doon ni maayo. Kayo mo ko no? Ingon sila di maayo. Bisaya man. Binuon mo to. Basic. Nag-uol ako. Nag-uol ko sa akong pagharot kay marang busog ako. Ngaon mo biganihag ko guys. Balat og burger. Nanangita po doon kami fruit niya. Kulot naman. Tapos balot ang baligya na taga-agi na mo sa mga tindahan. Uy, Over siya. busog na dyan. Uy.
na ba mayonnaise mo? May sagos, tubig din ka dyan. Sagol eh. Wala dyan yung shake just yung bakbak. Ipakukibong tabi guys. Somebody's coming. Ikaw na lang nakaong gid eh. Labian ka. At sa akin. Ay, So guys, dali na lang may kutob, dali na lang may taman, kaya busog na kayo ang mga tiyan. And I thank you. Tiyan, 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 tiyan. Oh. Lili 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 lili.